Ang pangulo po natin, swan song. Anong ibig sabihin ng swan song? Iyon hong parang idiomatic expression. Metaphor, metaphor ho yan. Ang ibig sabihin, last hurrah, last uh, sabihin natin, goodbye. Uh, kaya sisikapin niya habang may natitira pa siyang panahon, pagtuunan ng pansin. Uh, kung minsan, yan ho, uh, may managsasabi, eh ano pang silbing ngayon ng pangulo niya? Lame duck na yan. Sino pang nakikinig sa kanya? Well, hindi na importante kung sino nakikinig. Importante kung ano ang kanyang magagawa sa loob ng anim na buwan pa. Ang sinabi niya kahapon, ayan, marami na gulat o matras na ho siya. Hindi na raw ho siya tatakbong pagka senador at sinabi nga nitong CPRRD at sinabi rin ni Sarah, unang susuportahan ko yung aking ama. Pagmamahal ni Sara, Duterte sa kanyang ama sinabi, susuportahan ko sa listahan. Pero pagkatapos niyan, biglang nagsalita, ay hindi na. Pagtutunan ko na lang ng pansin, sabi ho ni PRRD. Ang natitirang panahon dito sa Malacanang, sabi niya, ang pandemic response at sisiguraduhin niyang malinis at maayos ang eleksyon ngayong Mayo, doon, ipofocus niya kaysa naman magkakumpanya. At pagkatapos magretiro siya na after 40 years of service, ito na yung swansong. Ilalaan ko na ang aking panahon sa aking pamilya. Kahapon kasi nabanggit natin, if you go on sa aming uh, live, uh, bitag live, go on and just uh, visit our website. Or if not, go on doon sa aming uh, YouTube TV, yung aming uh, episode kahapon. Sinabi ko na ho yan, But wala pa hong kumpirmasyon uh, na siya ay aatras. Ngayon, kahapon, kinumpirma, na siya ay, uh, hindi niya pa binabanggit nga, hindi natin nabanggit yung withdrawal, pero kahapon, official niya, sinabi niya, magre-retiro na ako. Ngayon, In short, wag na natin palakihin pa. wag na tigil na natin agang abang agam-agam na yan. Kung ano yung mga naiisip na yung mga wild thoughts. Kasi tapos, magre-retiro yung mama. 40 years of service. Uh, tututukan niya na lang ang natitirang panahon sa Malacanang at gagamitin niya ang very positive at pagkatapos para kahit na papano, maalaala ng mga taong, ito naman ang nagawa ko. At pagkatapos niya, retired na ako 40 years. Kaya yun, marami kasi nag abang, -abang ah, talaga talagang nagbibigay ng na kalangin spekulasyon, wild speculations, lahat ng mga wild thoughts, wild theories. <laughs> marami pang agam-abang ah, noon, kahapon, kay bongore na bakit hindi pa siya nag-withdraw? Kahapon ang ginawa, opisyal, withdraw niya na ang kanyang certificate of candidacy sa Comelec. Naging formal, malinaw, hindi yung mga sinasabi, yun, oh, kunyari pa yan, sabi biglang yan. Marami yung nagsasabi noon. Tutuusin niya, ini-expect niya lang na kapag sabi nila, hindi, kasi lulutuin yung sa, sa Comelec na si Bongbong Marcos madi-disqualify. Kapag na-disqualify, magiging go to Yun ho, mga, yun ho, mga, yun, yun ang iniisip po ng iba. Uh, although merong iba nang iisip niyan kasi on the premise na lulutuin, uh, talagang sisiguraduhin, eto na yung mga sinasabing false news, fake news, kaya lang nag-iisip yung mga tao, ako magsasabi fake and false news. Hindi ho mangyayari yan kasi nag-withdraw na ho si Bong. Ang magiging problema ho rito, yung katawat tawa at medyo nalusaw na partido, ay ang PDP laban. Magulo kasi sila eh. Dati malakas na partido to, parang bagyo na nung manalo si PRRD, binitbit sila. Pagkatapos ay eh, medyo ang daming madadaldal, maiingal, magarbo, maepal nung panahon. Ano nangyari? Nalusaw sila. Sa dahilang pare-pareho silang mga sakim sa kapangyarihan kung sino-sino. Kaya tuloy, ang partido rin <laughs> well, pagigihin nyo dahil wala ho silang kandidato. Eh, magsusuporta kayo ng kung sino ang presidente, eh, suportahan nyo na lang kung sino malakas. At ah, doon sa mahina, bahala kayo, suporta. Sa bagay, watak-watak naman kayo, sigurado, kalahati sa inyo kung sino-sino, ah, susuporta si ganito, si ganyan.